Fernando at CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw na inyo pong ibinigay sa amin. Patuloy po ninyong pagpalain ang aming pamilya, mga guro at mga mahal sa buhay. Protektahan po ninyo ang bawat Pilipino sa mga sakit tulad ng COVID-19. Patuloy po ninyo kaming gabayan, lalo na po sa aming pag-aaral, sa tulong na rin po ng Fer Nan Dino Kids TV. Bigyan po ninyo ng sapat na lakas ang aming mga magulang upang matulungan po nila kami sa aming mga aralin habang kami po ay nasa tahanan. Bigyan din po ninyo ng katalinuhan at galing ang mga guro upang maibahagi po nila ang kanilang kaalaman. Ito po ay aming dalangin sa inyo, Panginoon. Amen. Sharing dreams within our hearts, filled with hope to carry out the mission.
Jonel. Bago natin simulan ang mga aralin natin ngayon, sasamahan namin kayo ni Teacher Carol sa inyong exercise. Kumusta kayo mga bata? Handa na ba kayo? Sige na! Kayo at siguraduhin na wala kayong matatamaan ng kahit ano sa inyong paligid. Tara na! Simulan na natin! Nasabayan niyo ba ang mga ginawa natin, mga bata? Ang gagaling talaga ng mga batang ito! Hanggang sa muli, Fer Nan Dino Kids! Halina't ating alamin mga dapat pag-aralan at tuklasin. Ang pagbasa at pagsulat ay simple lang. Ituon lang ang puso at isipan. Kasama si Fer Nan Dino, gawing laro ang pagkatuto. Sa pag-awit at pag-guhit at pagbibilang, maging makulay ang araw nyo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mamagkasagutan ay ating tuklasin, gamit ang isip at damdamin. Kung may tanong, may sagot, kaya wag ka nang malungkot. Subok lang ng subok, huwag agad susuko, sapagkat kay tagumpay ang dulo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga batang Fer Nan Dino'y ating linangin, upang umunlad ang bayan natin. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga batang Fer Nan Dino'y ating linangin, upang umunlad ang bayan natin. Mga batang Fer Nan Dino'y ating linangin, upang umunlad, upang umunlad, upang umunlad ang bayan natin. Magandang umagang mga bata. Halina kung saan nangunguna ang saya. Talino ang ibibida! Welcome sa Fer Fer Nan Nan Dino Dino Kids Kids TV! Dito sa Fer Nan Dino Kids TV, Sabay-sabay at sama-sama tayong matuto at magsaya! Ako si Teacher JB. At ako naman si Teacher Tria. Kumusta kayo, Fer Nan Dino Kids? Sa araw na ito, marami kaming inihandang gawain
para sa inyong mga paboritong asignatura. Sigurado akong mapapawaw kayo sa tuwa at saya sa mga paksa natin ngayon na makikita sa inyong screen. Grade 2, Week 2, Day 2. MAPE, Music. Relates images to sound and silence within a rhythmic pattern. Maintains a steady beat when replicating a simple series of rhythmic patterns. Filipino. Nagagamit ang naunang kaalaman o karanasan sa pag-unawa ng napakinggang teksto o tula. Siyempre, sasamahan din tayo ng mga pilingguro sa Division of City of San Fernando. Ano pang hinihintay nyo, kids? Umupo ng maayos, mag-ready ng lapis at papel, at magsisimula na tayo sa ating episode na may pamagat na Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Magandang umaga, Fer Nan Dino kids! Ako, si Teacher Jonel, mula sa Kalulot Integrated School. Pag-aaralan natin ngayong araw ang musika. Ngayong araw, matututuhan ninyo ang dalawang paksa sa musika. Una, pag-aaralan ninyong tukuyin ang tunog at katahimikan sa pamamagitan ng mga larawan. Pangalawa, malalaman ninyo kung paano panatilihin ang beat o pulso ng isang rhythmic pattern. Magiging masaya ang activity na ito. Handa na ba kayo? Magaling! Ako rin ay handa na. Pero bago yon, bakit parang malungkot si Nan? Kasi po, teacher, nakakita kami kahapon ng banda. Namang hapon ang gusto si Nan, lalo na sa nagtatambol. Kaya po, gamit sana ang kutsara at tinidor ay pinag-aaralan niyang tumugtog kasabay ng beat ng kanta. Pero hindi niya po yun magawa ng maayos, kaya malungkot po siya. Naku, yun ba ang problema ni Nan? Tamang-tama pala itong lesson natin ngayong araw. Huwag ka nang mag-alala, Nan. Mamaya lang ay matututo kang sumabay sa beat ng kantang gusto mong tugtugin. Pati po ako, teacher? Oo naman, Dino. Walang pinipiling edad ang musika. Maging bata ka man o matanda. O sige, para makapagsimula na tayo, may ipakikita ako sa inyong larawan. Sabihin ninyo kung ano ito.
Tama! Ang nasa larawan ay isang orasan o clock. Saan natin ito ginagamit? Sige nga, Dino. Ginagamit po natin ito sa pagtukoy ng oras. Tama! Ilang kamay naman mayroon ang orasan? Samahan niyo nga akong bilangin kung ilang kamay mayroon ito. Mahusay! May 2 kamay ang orasan. Saang direksyon papunta ang mga ito, Nan? Umiikot po ito pa kanan. Mahusay, Nan! Ang direksyon ng mga kamay ng orasan ay paikot papunta sa kanan. Ang tawag sa ikot na ito ng orasan ay clockwise. Sabihin niyo nga ulit. Clockwise. Ang galing! Ano naman ang tunog ng orasan? Teacher! Ang tunog po ng orasan ay kring, kring. Magaling! Ganyan ang tunog ng orasan, lalo na kapag ito ay nag-a-alarm na. Marahil, ginigising kayo upang makapanood ng Fer Nan Dino Kids TV. Ngunit, iba ang tunog ng mga kamay nito. Ano kaya ang tunog ng mga kamay nito kapag gumagalaw? Alam niyo ba, kids? Teacher, ang tunog po ng mga kamay ng orasan ay tik-tak, tik-tak. Yun din ba ang sagot ninyo, Fer Nan Dino Kids? Tama yon! Ang tunog ng mga kamay ng orasan ay tik-tak. Sabayan nga natin ang tunog ng orasan. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Ano ang napansin ninyo sa tunog ng kamay ng orasan? Teacher, para pong paulit-ulit ito. Magaling, Fer! Paulit-ulit niya ang tunog ng mga kamay ng orasan. Alam mo bang sa musika, mayroon ding tunog na paulit-ulit? Tinatawag itong steady beat o hindi nagbabagong pulso tulad ng tibok ng puso ng tao o ang tunog ng orasan tulad ng narinig ninyo kanina. Ulitin nga natin ang tunog ng orasan ng 3 beses. Sa orasan, ang pangalawang kamay ay mayroong steady beat o ang hindi nagbabagong tunog. Paulit-ulit lamang na tik-tak ang pulso nito. Nasabi ko kanina na maging ang tunog ng puso ng tao ay halimbawa ng steady beat. Sige nga, ilagay natin ang ating kanang kamay sa ating kaliwang dibdib at pumikit para pakinggan ito. Ano kaya ang tunog ng puso natin? Teacher, para pong dug-dug-dug-dug ang tunog ng puso ko. Paulit-ulit lang ba ang iyong naririnig? O baka naman, dug-ting-kring-ting? Baka ganon. Teacher, hindi po. Hindi. Ang tunog ng puso natin ay paulit-ulit lang na dug-dug, dug-dug. Hindi nagbabago ang tunog nito, kaya mayroon itong steady beat. Ang galing, di ba? Kanina ay natutuhan nyo na kung ano ang steady beat. Ano nga ang ibig sabihin ng steady beat, Fer? Ang steady beat po ay ang paulit-ulit na tunog sa musika katulad po ng tunog ng orasan na tik-tak, tik-tak at tibok ng puso natin na dug-dug, dug-dug.
Napakahusay, Fer! Ngayon naman, ay may dala akong maaaring gamitin instrumento sa pagtugtog. Ano ang mga ito, kids? Tama! Ang mga ito ay kutsara o spoon at tinidor or fork. May dala-dala rin sina Fer, Nan at Dino ng kutsara at tinidor. Bilis! Kumuha na rin kayo ng kutsara at tinidor para sa ating gawain ngayon. Ngunit, paalala lang kids, maaari kasi kayong masaktan o ang inyong kapatid dahil may matulis na parte ito. Ngunit, bukod sa kutsara at tinidor, maaari pa kayong gumamit ng patpat para itapik sa semento o ilalim ng balde para tambulin kung mayroon kayo nito. Muli, paalala lang sa paggamit ng mga ito, ha? Maaaring simpleng pagtapik sa lamesa ang inyong gawin. Ano man sa inyong bahay na lumilikha ng tunog ay pwede ninyong gamitin para sa activity natin na ito. Pero, siguraduhin na ito ay ligtas at ginagabayan kayo ni nanay o tatay o kung sino man na nakatatanda sa inyong bahay. Sasamahan tayo ni Teacher Aiza sa pagtap at pagkanta ng awitin. Magandang umaga! Ako si Teacher Aiza. Sasamahan ko kayo sa pagtap at pag-awit. May aawitin akong kanta. Ang pamagat nito ay Bahay Kubo. Sigurado akong alam ninyo ang awiting ito. Ngayon ay kakantahin ko ito at sasabayan ko ng pagtap sa aking braso. Bilangin ninyo kung ilang tap ang ginagawa ko sa bawat beat. Bago tayo magsimula, ipaliliwanag ko muna ang paraan kung paano natin ito sisimulan. Magbilang muna tayo ng 3. Bilang paghahanda bago umawit. 1, 2, 3. Isa pa mga bata. 1, 2, 3. Magsisimula tayo sa 3 bilang dito sa ating palad para umpisahan ang awitin. Gagawin ko muna ito mga bata. 1, 2, 3. 1, 2. Bahay, kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani. Sitaw, bataw, patani, kundol, patola, upot, kalabasa, at saka mayroon pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng ninga. Ngayon naman ay sabay-sabay nating gagawin. 1, 2, 3. 1, 2. Bahay, kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, kundol, patola,
utot, kalabasa, at saka mayroon pa labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno ng linang. Mga bata, kayo naman ang gumawa nito. Sasabayan ko lang kayo sa pag-tap at kayo naman ay mag-tap habang kumakanta. Ready? 1, 2, 3. Ang galing naman ninyo! Nasundan ba ninyo ang aking pag-awit kasabay ng pag-tap sa braso? Ilang tap sa braso ang ginagawa ko sa bawat beat? Tama! 3 tap ang ginagawa ko sa bawat beat. Iyon ang tinatawag na rhythmic pattern o ang sinusunod nating ritmo sa kanta. Ano ang napansin ninyo sa pag-tap ko sa aking braso habang inaawit ang unang linya ng awiting Bahay Kubo? Tama! Malakas ang unang tap dahil nandito ang diin o accent ng beat at nagsimula tayong umawit sa ikatlong tap sa awitin. Wow! Napakagaling naman talaga ng Fer Nan Dino kids! Sigurado ako na hindi kayo nahirapan na sabayan ng instrumento ang kantang Bahay Kubo dahil likas na magagaling ang mga bata sa San Fernando. Pag-aaralan pa natin ang rhythmic pattern gamit naman ang ibang awitin na sigurado akong alam na alam nyo. Kaya, dyan lang kayo ha. Magbabalik pa ang Fer Nan Dino Kids TV. Narito ulit ako para samahan kayo sa ating gawain, mga bata. Ang kantang alphabet song naman ang aawitin natin. Ngayon ay kakantahin ko ito at sasabayan ko ng pag-tap gamit ang kutsara at tinidor. Handa na ba kayong makinig? Ako muna ang gagawa nito, mga bata. Panoorin at pakinggan akong mabuti. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Won't you come and sing with me?
Ngayon naman mga bata, sabay-sabay nating gagawin ito. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABC. Won't you come and sing with me? Ang husay naman! Sa pagkakataong ito, kayo naman ang magtatap at aawit. Ang gagaling niyo naman, Fer Nan Dino kids! Hanggang sa muli, mga bata! Napakadali lamang, di ba? Tanungin natin sina Fer, Nan, at Dino kung nasundan nila ang ginawa natin. Napakadali lang po palang gumamit ng instrumento kasabay ng kanta. Di ba, Kuya Fer? Oo nga, Nan. Kailangan lang pala na pakinggan at alamin natin ang steady beat o ang paulit-ulit na kumpas ng isang kanta para yun ang rhythmic pattern na susundan natin sa pagtugtog. Oo nga. Siguradong gagaling na si Nan sa pagtugtog ng instrumento. Yehey! Natutuwa naman ako at madali ninyo itong natutuhan. Tandaan, hindi ninyo kailangang bumili sa labas ng mamahaling instrumento para sa pagtugtog. Kailangan lamang na maging malikhain sa pag-iisip para makapag-improvise kayo ng gagamiting instrumento. Oo nga po, teacher. Pwede rin po pala kahit parte lang ng katawan natin eh. Palakpak o di kaya tapik sa hita. Lalo ko pa pong pagbubutihan, teacher. Magaling, Nan! Sana kayo rin, Fer Nan Dino kids. Huwag kayong magsasawang matuto dahil maraming paraan para maging ka-enjoy-enjoy ang inyong ginagawa. Ako si Teacher Jonel. Hanggang sa muli, Fer Nan Dino kids! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Sumabay ka sa awit at tayo nang matuto, ating aralin alpabetong Filipino. Atis, basket, candy, dahon, elepante, folder, gulay, hagdan, ilaw, jeepney, kalabasa, lapis, mesa, nanay, okra, parol. Sa pagsabay sa pag-awit ay ating malalaman, kinig lang ng mabuti at inyong matututuhan. Quezon, radyo, sing-sing, taxi, ulo, viola, watawat, Xerox, yoyo,
ngipin at meron pa letrang enye, ninyo, ninya, ang alpabeto ay kumpleto na. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Magandang umaga mga bata! Ako si Teacher Army mula sa San Agustin Integrated School Annex. Ako ang teacher ninyo sa araw na ito. Kasama pa rin natin sina Fer, Nan, at Dino. Kumusta kayo, Fer, Nan, Dino? Mabuti po, teacher. Masaya po ako dahil kasama naming matututo ang mga Fer Nan Dino kids na nanonood ngayon. Tama ka riyan, Fer. Bukod sa matututo na kayo, siguradong mag-e-enjoy pa kayo. Ano po bang pag-aaralan natin ngayon? Sa araw na ito, tatalakayin natin ang paggamit ng naunang karanasan sa pag-unawa sa inyong napakinggan. Teacher, excited na po ako! Halina't simulan na natin! May ipakikita akong larawan sa inyo. Tukuyin ninyo kung sino sila. Handa na ba kayo? Para sa unang larawan, kilala niyo ba ang nasa larawan? Opo, teacher. Siya po ay isang doktor na gumagamot sa mga may sakit. Tama ka, Fer! Doktor nga ang tawag sa kanya. Sa mga doktor tayo, kumukonsulta kapag mayroon tayong nararamdamang sakit sa ating katawan. Nagpapatingin din tayo sa doktor upang mapanatili nating malusog ang pangangatawan. Wellness check ang tawag dito. Tingnan naman natin ang susunod na larawan. Kilala ba ninyo kung sino sila? Kilala ko po, teacher. Nurse po ang tawag sa kanila. Sila ang kasama ng mga doktor na nag-aalaga sa mga may sakit. Magaling nan! Nurse nga ang tawag sa kanila. Para naman sa ikatlong larawan, kilalanin naman ang susunod na nasa larawan. Teacher, sila po ay mga sundalo. Sila po ang nakikipaglaban para ipagtanggol ang ating bayan. Pamilyar po sa akin yan dahil pangarap ko pong maging sundalo paglaki ko. Napakahusay, Dino! Sundalo ang tawag sa kanila. Natutuwa naman ako, mga bata, dahil kilala ninyo silang lahat. Alam niyo ba na ang mga larawang aking ipinakita ay tinatawag na frontliners? Frontliners? Ano po yun? Frontliners ang tawag sa mga taong nagtatrabaho sa panahon ng COVID-19 pandemic. Alam ko na. Frontliners po ang tawag sa mga nagsasakripisyong magtrabaho kahit nasa panganib ang kanilang buhay. Oo nga, inililigtas ng mga doktor at nurse ang buhay ng mga may sakit
habang pinapanatili ng mga sundalo ang kapayapaan sa buong bansa, lalo na sa panahon ngayon. Napanood ko po kasi sila na ibinabalita sa telebisyon. Tama ang sinabi mo, Dino. Ang iyong sagot ay base sa iyong nakita sa telebisyon. Mayroon akong isinulat na tula na may kinalaman sa ating frontliners. Pinamagatan ko itong Magkaisa sa panahon ng pandemya. Magkaisa sa panahon ng pandemya. Na isinulat ng inyong lingkod, Arnie D. David. Bawat Pilipino'y tumutulong kahit kanino. Naglilingkod at nagbibigay ng serbisyo. Iniaalay ang buhay, pati na ang puso. Matapang sa anumang laban at di sumusuko. Ating nakita sa panahon ng pandemya, pagtulong sa kapwa ang laging inuuna. Sa laban na ito, lahat ay sama-sama. Walang iwanan, patuloy na magkaisa. Nagustuhan ba ninyo ang tula, mga bata? Opo, teacher! Mabuti naman kung ganon. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang nilalaman ng tula sa pamamagitan ng pagsagot sa aking mga tanong. Para sa unang tanong, tungkol saan ang tula na inyong napakinggan? Tungkol ito sa pagtutulungan at pagkakaisa. Magaling! Para sa susunod na tanong, paano inilarawan sa tula ang mga Pilipino? Ang mga Pilipino ay matulungin at matapang. Tama! Likas sa mga Pilipino ang pagtulong sa mga nangangailangan at pagiging matapang kahit nasa panganib na ang kanilang buhay. Para naman sa ikatlong tanong, bakit mahalaga ang pagtutulungan natin? Kapag po nagtutulungan tayo, mas mapapadali ang ating mga gawain. Magaling! Para sa susunod na tanong, paano mo maihahalin tulad ang problemang binanggit sa binasang tula sa kasalukuyang pangyayari? Nabanggit sa tula ang pandemya. Sa ngayon po, nakararanas po ang ating bansa ng banta ng COVID-19 pandemic. Tama ang sinabi mo, Dino! At para naman sa panghuling tanong, bilang isang bata, ano ang iyong naging karanasan sa pagtulong sa kapwa? Tinutulungan ko pong pagdilig ng mga halaman ang aking mga magulang. Tama ka, Fer! Iyon ay kaya nang gawin ng batang tulad mo.
Ang gagaling naman ninyo, Fer Nan at Dino. Ang susunod nating pag-uusapan ay ang inyong sariling karanasan. Ngunit, bago yan, magpahinga tayo ng sandali. Uminom ng tubig at tayo'y magpapatuloy sa pagbabalik ng Fer Nan Dino Kids TV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV36. Welcome back, Fer Nan Dino Kids! Tulad ng nabanggit ko kanina, pag-uusapan natin ngayon ang tungkol sa inyong mga naging karanasan. May mga sasabihin akong mga sitwasyon. Sabihin ang tama kung ang iyong karanasan ay dapat tularan at mali kung hindi. Tinutulungan si nanay sa mga gawaing bahay kapag walang pasok sa paaralan. Ano ang iyong sagot? Tama o mali? Tama! Dapat tayong tumulong sa mga gawaing bahay. Lalo na kapag walang pasok sa paaralan. Para naman sa susunod na karanasan, inaapakan ang mga tanim ni tatay. Tama o mali? Mali ang sagot. Hindi dapat inaapakan ang mga tanim upang mapakinabangan ang mga ito pagdating ng araw. Ito naman ang susunod na karanasan. Nililigpit ang pinaghigaan pagkagising sa umaga. Tama o mali? Ano ang iyong sagot? Tama ang sagot! At para naman sa panghuling karanasan, kumakain ng gulay para maging malusog ang pangangatawan. Tama o mali? Ano ang iyong sagot? Mahusay! Tama ang sagot! Ngayon naman, upang lubos na maunawaan ang ating aralin, pakinggan ninyo ang isang teksto na aking isinulat. Maaari nating iugnay dito ang sarili nating karanasan. Pinamagatan itong pagtutulungan tungo sa kaunlaran. Pagtutulungan
sa kaunlaran na ako rin ang mayakda. Pagkasira ng kalikasan, ang isa sa mga problemang ating kinakaharap dahil sa kapabayaan ng mga tao. Nagtatapon sila ng mga basura tulad ng plastic, bote, lata, at papel. Nagiging dahilan ito ng pagbara ng mga daluyan ng tubig na nagdudulot ng malaking pagbaha, lalo na sa mga mabababang lugar. Maaaring magkaroon ito ng masamang epekto sa kalusugan ng tao dahil sa pagkalat ng sakit gaya ng dengue, malaria, at diarrhea. Apektado rin ang hangin na ating nalalanghap, maging ang mga tubig na nagsisilbing pagkain natin. Huwag na nating hintayin na dumating ang araw na wala nang makikita maayos na kapaligiran ang mga susunod na henerasyon. Isagawa ang reuse, reduce, at recycle. Iwasan ang pagkakalat. Mahalin natin ang ating kapaligiran at magkaisa tayong pangalagaan nito upang makamit ang isang maunlad na pamumuhay. Naunawaan ba ninyo ang napakinggang teksto? Opo, teacher. Mabuti kung ganon. Ano-ano ang mga dapat gawin upang mapangalagaan ang ating kapaligiran? Batay sa napakinggang teksto. I-check ang larawan na dapat gawin at i-X naman kung hindi. Unang bilang. Upang hindi masira ang ating kapaligiran, kailangan nating matutuhan ang tamang pagtatapon ng mga basura. Ano ang iyong sagot? Check o X? Tama! Check ang tamang sagot. Ikalawang bilang. Maaaring i-recycle o magamit muli ang mga patapong bagay tulad ng plastic, bote, lata, at papel. Ano ang iyong sagot? Check o X? Magaling! Check ang tamang sagot. Para sa ikatlong bilang, magtapon ng basura kung saan-saan. Ano ang iyong sagot? Check o X? X ang sagot. Dahil ang mga basura ay maaaring magbara sa mga daluyan ng tubig. Para sa panghuling bilang, mahalaga ang pagtutulungan sa paglilinis upang mapangalagaan ang ating kapaligiran. Ano ang iyong sagot? Check o X?
Check ang tamang sagot. Binabati ko kayo mga bata dahil nasagot ninyo ng tama ang ating gawain. Sana may natutuhan kayo. Laging tatandaan ang iba't ibang karanasan ng isang tao sa pang-araw-araw nating pamumuhay ay maaaring magturo sa atin ng isang bagong kaalaman o pagkatuto. Ako si Teacher Arnie. Hanggang sa muli, Fer Nan Dino Kids! O mga bata, marami na naman kayong natutuhan sa araw na ito. Narito ang mga napag-aralan natin ngayon. Grade 2, Week 2, Day 2. MAPE, Music. Relates images to sound and silence within a rhythmic pattern. Maintains a steady beat when replicating a simple series of rhythmic patterns. Filipino. Nagagamit ang naunang kaalaman o karanasan sa pag-unawa ng napakinggang teksto o tula. At dito nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Muli, ako si Teacher Tria. Mag-aral ng mabuti upang maabot ang minimithi. At ako naman si Teacher JB. Laging tandaan, ang karunungan ang susi sa magandang kinabukasan. Kita-kita ulit tayo dito sa Fer Nan Dino Kids TV! Pagsulat ay simple lang, ituon lang ang puso at isipan. Kasama si Fer Nan Dino, gawing laro ang pagkatuto. Sa pag-awit at pag-uwit at pagbibilang, maging makulay ang araw nyo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga kasagutan ay ating tuklasin, gamit ang isip at damdamin. Kung may tanong, may sagot, kaya wag ka nang malungkot. Subok lang ng subok, huwag agad susuko, sapagkat kay tagumpay ang dulo. Tara na, kilos na, sama-sama o kay saya. Mga